Sa ngayon, ano yung nararamdaman mong sakit? Kasi syempre, merong nakita dyan sa yung kakaiba. So, ano yung nararamdaman mo ngayon? Ano po, madam, kadalasan po, masakit yung ulo ko. Tapos, ito po, yung hindi po ako dinadatnan. Tapos, pabago-bago po yung mood po, madam. Isang babae ang dumulog na sa ating programa upang humingi ng tulong para sa kanyang gamutan. Magandang hapon sa iyo, Lovely Sarongilo. Hello po, magandang hapon po, madam. Opo, Lovely, kumusta ka ngayon? Ayos naman po, madam. Ayun. Medyo okay din. Ano itong iniinda mong sakit ngayon, Lovely? Mag-1 year na po ako, madam, na hindi dinadatnan, madam. Almost Tulong 1 year na kayong hindi dinadatnan. Opo, madam. Ito ba ay first time na nangyari sa'yo na mag-iisang taon na hindi kayo dinadatnan? Opo, first time po, madam. Kayo po ba ay nakapatingin na sa doktor? Hindi. Usually po, madam, hindi pa talaga, madam. Pero nagpa-transli po ako. May na-isyan po ako na may PCOS po ako, madam. So hindi kayo nagpatingin sa doktor pero Transli po. Yung may pinapasok sa puwerta. Transvaginal examination. May PCOS po. Sa left ovary. So may nakita sa'yo na parang meron kang? PCOS po sa left ovary. PCOS, okay. So, PCOS. Sa ngayon, ano yung nararamdaman mong sakit? Kasi syempre, merong nakita dyan sa yung kakaiba. So, ano yung nararamdaman mo ngayon? Ano po, madam, kadalasan po, masakit yung ulo ko. Tapos, ito po, yung hindi po ako dinadatnan. Tapos, pabago-bago po yung mood po, madam. So, kumbaga, madam, kahit maliit na bagay, madalas, lagi akong galit. Okay, dahil hindi na ilalabas yung dumi sa katawan sa paraan ng pagreregla, talagang yung nararamdaman mo ay laging mainitin yung ulo, sumasakit yung ulo. So, matanong ko, Lovely, sino yung nag-diagnose sa'yo na posibleng meron kang PCOS? PCOS po, ma'am. Yung midwife po sa center namin, madam. Tinanong po niya kung ano daw po yung nakasulat sa sa result po nung nagpa-transb. Tapos pig-send ko po sa kanya. Sabi niya, daw po, PCOS daw po. PCOS, ayan. Alright, so yun yung posible na meron kang sakit ngayon dahil sa hindi hindi regular yung iyong pagre-regla. Facebook, nag-search po about sa PCOS. Doon ko po nalaman na talagang tugma nga talaga, madam. Okay. So, yung mga nararamdaman mo, yung mga parang simptomas, ay sinearch mo sa Facebook at tumutugma doon na meron ka ngang PCOS. Opo, madam. Okay. So, aside noon, wala ka na po bang iniinom na gamot? Walang advice sa'yo yung doktor kung ano yung dapat mong gawin? Ano po, madam, kasi hindi pa talaga po ako, madam, nagpa-check sa doktor. Kaya gawa ako talaga pinag-ainom nga ng bulong. Kaya gusto ko po sana na makapacheck ako sa doktor para, madam, ma-isyon ko, madam, kung ano talaga ang dapat kong inom mo na bulong para... Okay, so ibig sabihin nito, Lovely, sa loob ng mag-iisang taon, panay ka lang, parang nag-guess ka lang kung ano yung nararamdaman mo at hindi ka talaga nagpapatingin pa sa doktor. Opo. Okay. Ganun po, madam. Bakit tiniis mo na hindi magpatingin sa doktor? Kasi, madam, sa OB doctor kasi, madam, nilitaaman. Sabi nung nagabayad daw po ng 500 for check-up lang. So, parang madam, nanginginayang din ako. Sabi ko, kaya ko manatiis yung pananakit ng ulo, sinintan. Siyempre, madam, sa hirap ng buhay, magiging, kuripot naman sa buhay mo, di ba? Madam. Pero mali yun, Lovely, Kasi, madam, sa mga pangangaitis ng akit po. Okay, mali yun, Lovely, na pag nagiging kuripot ka, kasi alam mo, importante yung health. Kasi paano mo maasikaso yung mga anak mo kung meron kang nararamdamang sakit? Apo. Dapat i-prioridad mo din yung health mo, para humaba yung buhay, makasama mo at maasikaso mo pa yung mga anak mo ng mahabang panahon. Opo, madam. Okay, huwag paghinayangan yung pera na alam mo ba yung parang
yung minds natin ay hindi magparaisip, 'di ba? Hindi tayo mag-isip kung ano meron tayong sakit, puro na lang pag-aalala. So ngayon, Lovely, meron ka bang trabaho? Wala man po, madam. Nag-aalaga lang po ako nung akas ko, madam po. Okay. So ikaw ay isang plain housewife? Opo. Okay. Si Mr. po, ano yung hanap buhay or trabaho? Ano po, nagsusungkit ng niyog kadalasan. Tapos kung ano lang pong extra. Nagsasanggot po ng niyog. Opo, nagsusungkit. Okay. So ito bang mga niyog na sinasanggot ng asawa mo ay sa inyo or... Hindi po, kumbaga, madam, nagpapabayad. Opo, nagpapabayad lang. Hindi man usually sa amin naman po. Nasa magkano naman yung kinikita ni Mr. sa isang araw or isang linggo or isang buwan? Nakadepende din kasi, madam, kasi di man po araw-araw na may pinagagutian. Kasi kada buwan lang yan, madam. Tapos extra siya kung ano po yung Okay, so aside ng pagsasanggot ng nyog, meron pa siyang mga ibang extra na trabaho. Pag meron lang po sa kanya nagpapatrabaho. Ilan yung anak ni Mrs.? Pag wala man po, tambay lang sa bahay. Yung anak niyo po, ilan po yung anak po ninyo? Isa pa lang po, madam. Isa? Ilang taon na po ito? Kaka-7 pa lang po, madam. Okay, 7 years old. So medyo talagang bata pa, no? At hindi pa makakatulong sa inyo. Opo. Okay, so paano yan? Pag wala si Mr. nakita, walang nagpapa-extra sa kanya, paano ninyo naitatawid yung pang-araw-araw na pangangailangan? Kumbaga po, minsan, pag medyo malaki yung kita niya, nagsisafety po ako ng madam, tapos binagalaan ko po sa, hindi po, sa, may po, kaya kami, may trutindan kami, pinagalaan ko po dito. Tapos pag wala po siya trabaho, dito po kami nagkakupa ng pangay po naman. Tapos pag meron naman, babalik ko na naman, madam. Ang lang po sa tumatang. So meron po kayong munting tindahan na kung saan doon nyo po inilalaan yung sobrang pera para meron po kayong napaparolling. Opo. Tapos pag medyo gipit, may makukuha po kami. Okay. So sana naman, Nay, pati sana yung pagpagamot po ninyo ay nailaanan po ninyo din. Opo. Pero dahil nga sabi mo sa hirap ng buhay, mas pina-priority nyo po yung pangangailangan ng anak ninyo. Opo. Ito po bang anak nyo na nag-aaral na? Opo, nag-aaral na po. Grade 1 na po. Grade 1. Aside po doon sa alam nyo kung ano yung sakit ninyo, alam nyo din po yung posibleng mangyari at kung ano yung pwedeng gawin. At least alam po ninyo, ang kulang lang po talaga sa inyo ay perang pangpadoktor. Opo. Okay. Ang tanong ko ngayon sa inyo, Lovely, handa ka na ba na magpasuri ulit at dumaan sa proseso para sa gamutan mo? Opo, madam. Okay. So, dahil dyan, Lovely, makinig ka, ilalapit na natin itong kagustuhan mo na mapatingnan sa doktor. Nasa kabilang linya sa muli ng linya ng telepono si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, si Lovely ay maghahalos 1 taon na pong hindi dinadatnan ng regla at wala daw po siyang pera para magpatingin sa doktor. Nangihinayang siya sa 500 pesos dahil kulang na kulang nga din daw ang kanilang kita sa pang-araw-araw. So, maari po ba nating matulungan? Maari bang matulungan ng Ako Bicol Party List si Lovely na mapasuri po sa doktor? Yes, sa atin po naman, Miss Remy, wala pong binabayaran ang lahat ng pasyente sa check-up. Lahat naman po ay libre sa atin sa BSMC, huwag ka lang mag-private private room or private consultant. Ang kailangan nyo lang pumunta dito para magpa-check up sa OB natin para malaman ko totoo talagang meron siyang PCOS. Okay. Kailangan niyang talagang pumunta dyan para itong kagustuhan niya na mapasuri sa doktor ay mangyari na. Miss LB, aside of that, ano pa po yung mga prosesong kailangan pong pagdaanan ni Lovely para naman po ay ito pong tulong or libreng serbisyong medikal ng Ako Bicol Party List, maasahan na po nitong si Lovely?
Yes, mayroon na po siyang referral o kung dati na siyang pasyente sa atin, meron siyang referral, dali na niya sa triage. Dito po sa atin sa BRSMC, sa OPD section po, sa OB, mati-check upan po siya, malalaman natin kung meron mga laboratory test na dapat gawin sa kanya, kung meron gamot na dapat ibigay, and kung ano pang pwedeng gawin test sa pasyente. Malalaman po natin yung meron na po siyang check-up sa atin. Lahat naman po ng available na test, available na gamot, ibibigay po natin sa kanya ng libre. Wala siyang babayaran. Ayun. So, either si Lovely ay inpatient or outpatient, andyan po yung tulong ng Ako Bicol Party List. Yes, so Ms. Remy, hindi po nawawala ang tulong ng Ako Bicol sa mga nangangailangan ng tulong. Huwag po silang magpabiling lumapit sa amin dito sa Ako Bicol Health Desk. Nandito lang tayo sa AJ3. Madali po naman dating makikita kaagad. Lapit lang sila sa kailangan ko ano yung mga kailangan nilang tulong. So maraming salamat po Ma'am LB dahil tuloy-tuloy po yung pagbibigay ng tulong ng serbisyo ng Ako Bicol Party List sa ating pong mga kababayang mahihirap. Maraming salamat Miss LB. Maraming salamat po and God bless. Ayan. Balikan natin si Lovely. Hello po, madam. Napakinggan mo si Miss LB. Apo, salamat po, Miss LV. Ayun. So handa ka na? Apo, handa na po, Okay. madam. Ano yung una mong gagawin para itong tulong ng Ako Bicol Party List ay talagang makuha mo na, Lovely? Ano po yung referral po, referral. Very good. Ayan, so talagang nakikinig ka, Lovely, at nakikita ko talaga yung kagustuhan mo na ikaw ay mapasuri na sa doktor. Maraming salamat, Lovely, at Apo, salamat po. sabayan nyo din po ng panalangin na sana ay gumaling na po kayo at itong sakit po ninyo ay mawala na po sa inyong katawan. Apo. Salamat po, madam. Okay, maraming salamat. Yan si Lovely mga ka-aksyon. At kanina, si Ma'am LB Sedeño ng Ako Bicol Party List.